Mataray daw ako, be. Hindi, yung isa pa. Alam mo ba, mabaho yung paa niya? Alam mo, meron talaga siya pinupuntahan banda sa may letter E. Hello, DJ Kim Chino here. Hopa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Today, magtatanong tayo ng mga tao dito sa office kung ano ang mga chismis na narinig nila tungkol sa kanila. Ang chismis na sinasabi sa akin ay hindi raw ako nagpapalit ng damit. What? Hindi kasi mahilig ako sa black. So lahat talaga ng, karamihan talaga sa clothes ko ay talagang black. At naliligo ako Ano yung mga chismis na chinichismis sa'yo ng tao? Mataray daw ako, be. Hindi, yung isa pa. Sa tenga. Yung parehas tayo. Kasi pag daw hindi nila ako kinakausap, feeling nila unapproachable ako. Inapproachable, unapproachable. Prayerful po ako. Lord, thank you for this day. Awa, pura probal eh. Ilan asawa ng kadyot, gano'n? Long chismis na chinis. Alam mo ba, mabaho yung paa niya? Sa'yo Sa akin, masyado siyang maganda. Hindi bagay yung pangalan niyang Laika. Like, parang pag dumadaan daw ako, mas maganda ang tawag sa akin. Ganda. Chismis nga, hindi totoo. Uy, may masama pa yung batok. Laki. Ang ganda-ganda ko daw. Shit. Oh my God. Ang hirap. Grabe. Bakit? Totoo, yung totoo kasi seryoso to. Charmy. Ano yung mga chismis na chinichismis sa'yo ng tao? Tungkol sa'yo. Ayun, Sa'yo. sa akin. Yung totoo. Yung totoo kasi. How true na meron kang pinupuntahan daw. Thank you, Ben. Alam mo, meron talaga siya pinupuntahan banda sa may letter E. East. Kahoy. Ertigas. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.